Hi mga palangga! Thank you so much for watching our YouTube videos. Ako muli inyong palagang si John Paul. And today's video mga palangga, another item na naman ng ating Air review, which is nabili ko siya sa Lazada. At tama po kayo, nababasa niyo sa title. Ito ang Mist Humidifier. But before we start mga palangga, disclaimer lang po, this is not a sponsored video. I'm just sharing yung mga palangga kung ano nga ba yung nag-experience ko with this Mist Humidifier for the past 6 months. Oh, more than 6 months na ko na pala siya nagagamit mga palangga. And I know that some of you are really interested also getting your Mist Humidifier. So if you're interested mga palangga, just keep on watching! So, itong item nito mga palangga, nabili ko po siya sa Lazada. Alam niyo naman, maka-Lazada ako. So, nag-search ko lang siya mga palangga, Mist Humidifier. And I saw this item from the list, which is, natuwa ako kasi ang daming positive reviews for about 5,200, more than 5,200 positive reviews nitong item doon sa shop na yun. So, binili ko na din siya mga palangga. At, ang maganda pa, discounted siya. Kasi when I try to check the price of this item sa mga mall, it costs around 1,000 or 900 pesos. But in Lazada, diba, parang discounted talaga yung price niya. At maganda po yung benefits na nabibigay nitong Mist Humidifier mga palangga. Kasi nga, it will make your room comfortable or your home comfortable, especially when you're doing your yoga, when you're working at home, or you're sleeping, you're reading, or you're actually relaxing, diba? It gives you additional comfy sa loob ng bahay nyo, di kaya sa environment nyo. And based from my experience ka mga palangga, it really helpful when it comes for sleeping kasi nga, it gives you additional comfy at nakakatulog talaga ako na maayos at mahimbing because of this Mist Humidifier. So yun yung mga palangga, share ko sa inyo how this item works, ano nga ba yung kanyang features, yung kanyang functions, paano siya gamitin, and how it will benefit you more. So ito nga pa yung itsura ng kanyang item sa malapitan mga palangga. Ayan. So pure white siya mga palangga. Dito yung mga buttons sa ilalim. Dito sa taas niya yung labasan ng mist. At saka sa ilalim naman yung saksakan ng charger. Ayan. So this is how the item really looks like. At may options. Since may mga buttons siya mga palangga, pagbili nyo sa Lazada, may option kayo mga palangga if you want to add remote control or not. So remote control mga palangga is really helpful, especially kung malayo ka sa item or sa product na yun, and if you just want to control it ng malayuan. So it's really good kasi nandito na yung buttons niya for on and off, yung light, yung papalakas ng kanyang mist, hinaan, pwede nyo siya lagyan ng timer mga palangga. So it's really good kasi makakasave kayo ng electricity in case na gusto nyo lagyan ng timer, makakasave pa kayo ng essential oil, diba? And you also have the option if you just want to make it like a lampshade. So may option ka din mga palangga kung gusto mo talaga siyang gawin lang siyang pang light or gusto mo siyang gawin lang pang mist or both. So you have an option naman. Aside from that mga palangga, syempre yung kanyang charger. Ayan, yung charger ng mga palangga is sobrang ganda kasi hindi siya masyadong yung padiretso. So, kasi papasok mo lang siya doon. So, safe talaga yung kanyang charge. Tsaka mahaba siya mga palangga. Ayan. So, those are the items included from the package. So, now, we will check mga palangga how it will work or how it works. So, para natin malaman kung paano siya gumana, kailangan natin ng essential oil. Meron ako nakitang online shop sa Lazada na madami sari-sari yung kanilang essential oils. So, meron silang bamboo, meron silang, ano pa nga yun, yung parang pang hotel na essential oil. So, maganda siya mga palangga kasi sobrang laki niya, no? This one, meron na siyang laman na 1,000 ml. So, madami rin kayong pagpipilian ng mga fragrance na gusto nyo. Anyway, nasa sa inyo mga palangga if you will be using this kind of essential oil or meron silang essential oil yung maliit. Diba? So, nasa sa'yo mga palangga. But this one is really good. You can actually check in Lazada mga palangga. Sobrang sulit nito. Anyway, so since meron na tayong essential oil, lalagay natin siya dito sa ating humidifier. So now, paano naman natin malalagay yung ating essential oil dito sa ating humidifier? So ito kasi mga palangga, takip kasi ito yung head niya. So pwede nyo siyang tanggalin. So lagay nyo lang dito yung finger nyo. Or you can use any other clip para mataas nyo siya. Ayan. So, yan. Tanggalin siya mga palangga. So, make sure mga palangga na kapag maglalagay kayo ng
essential oil is hindi siya masyadong aapaw, diba? Yung sakto, pwedeng kalahati. Lagay na nga natin mga palangga. Buksan natin siya. At ilagay natin siya dito. This time, konti lang ilalagay natin kasi sample lang naman yung ating gagawin. Maganda mga palangga ko ang yung essential oil na ilalagay is yung colorless. Ito kasi may color. Kaya parang mag-iiba yung color niya later. Especially kapag color yellow, tapos nag-green. Paano ba? Pag nag-color yellow yung light mamaya, so magko-color green siya. Anyway, check natin mga palangga how it will work. So, tatakpan na natin. Ayan. So, ayan mga palangga, naisaksak na nga natin siya sa socket. So, kapag nasaksak nyo siya mga palangga, tutunog siya. Tudut! Parang ganun. Paano ulit? So, yun. Dahil nga may mga buttons siya sa ilalim, mamaya na natin gamitin tong remote. We'll check first the buttons. Meron siyang light. Meron din siyang mga numbers, yung 60, 120, 180, on, high, low, mist. So, pag light mga palangga, magla-light lang yung item natin. Ayan. Nag-light lang siya. By the way, mga palangga, hindi masyadong full yung kanyang color kasi nga colorful. Color blue kasi yung ating essential oil. Kaya, dahil makapal siya, hindi masyadong nabubuo. Pero kapag light, colorless siya mga palangga, talagang buo talaga siya na color itong ating mist humidifier. Tingnan niyo mga palangga. Light pa lang yan, wala pang kasamang mist. So, naano siya mga palangga, nag-iiba-iba yung kanyang colors. Meron siyang 7 LED colors. Maganda siya, di ba, kapag gusto niyo lang magpa-relax, di ba, maging colorful yung room niyo, ganun. You have the option din mga palangga, kung gusto niyo specific color. Let's say, for example, yan, gusto ko green lang, wag siya magbabago. So, yan, you have the option to choose your color if you want. Pipindut-pindutin nyo lang siya, yung light. And you have the option naman if you want to make it like changing colors. Yung pabago-bago. So, you have the options, mga palangga. Since we're done with the color, mga palangga, ang check naman natin is yung kanyang mist. So, by the way, bago mag-mist, ito yung meron siyang timer. Kung gusto nyo lagyan ng timer yung mist niya, o di kaya yung kanyang light, and I think yung mist lang yung ano niya, the timer. And then, there's an option as well if you want to set up a high or low mist, diba? Maganda siya. At ito nga yung mist, pipitan natin yung mist. Yan. Pag pinindot nyo yung mist, mga palangga, wala siya masyadong light, diba? Lalabas lang yung mist niya sa taas. Ayan. Pero, if you want to add it including light, so pindutin nyo yung light. Ayan. Tadaan! Ang lakas ng kanyang buga. Buga. So, sa timer na naman palangga, for that feature to work, pipindutin nyo lang itong mist. Nakikita nyo yan parang dark color. Pag pinindot nyo yan, lilipat-lipat siya. Ayan. May lang timer ang gusto nyo. Diba? Maganda siya, especially kung nagtitipid kayo sa essential oil. At ito naman nasa gitna niya mapalangga, yun yung siset nyo kung gusto nyo malakas yung kanyang humidifier or low. So, check nyo mapalangga. Wow! Sobrang lakas ng kanyang mist. Buga ng kanyang mist. Diba? Anyway, again, you have the option to change the color or make it like colorful. Diba? So na mga palangga, try naman natin yung ating remote control. So sa remote control, maliit lang siya mga palangga, tsaka sobrang gaan. May kasama na siyang battery pag nabili nyo. Dito kasama yung package. Now you have the option to turn it on and off. So kung malayo yung item sa inyo, and so long as naka-plug siya mga palangga, you can press on and off na. Diba? And meron din siyang option to do intermittent, like yung kanyang mist. So, kung gusto nyo intermittent, press nyo lang intermittent. Hindi siya masyadong malakas. Pero you have the option naman to bring it back continuous. Press nyo lang yung continuous. Ayan, tuloy-tuloy siya. And you have the option naman to put timing. So, same lang doon. May button doon paglagay ng timing. Pag press nyo yung mist. Dito din sa
remote, may option din dito to set timer. Aside from timing mga palangga, you have the option as well to have your mist big or small. Same with the other one, meron siyang high and low button doon. So to then, may option din for big and small and light. So you have the option naman dito to change the color, diba? If you want to make it like changing colors or specific colors. So you have the option naman to do it using your little and cute remote control. At nakakatuwa dito mga palangga sa humidifier na ito, hindi siya masyadong maingay. Sakto lang yung kanyang tunog. Diba? Siguro kapag malakas, naka-big and siya, and high yung mist niya, narinig mo talaga yung water. Pero hindi siya umiinit. Kala nga namin umiinit to. Hindi siya umiinit. Tutusin nga, it really cools yung kanyang labas ng kanyang mist. So, na mga palangga, ang gagawin natin, we will turn off the light and we will check or we will see how it looks like kapag naka-turn off yung light. Lights off! Tada! Ayan siya mga palangga. So, kapag naka-turn off na yung lights niya, yung light, na full naman yung color niya. If you will check mga palangga, di ba? Ang ganda, di ba? Nakikita mo talaga yung kanyang mist. Ayan. At saka, nag-iiba-iba yung color niya. So, again, you have the option if you set it in a specific color or gusto niyong like, iba-iba yung kanyang color. I don't know if sa camera siya kasi parang iba yung color niya sa camera. Anyway, ang ganda niya mga palangga, di ba? Sobrang relaxing. Tapos, ang lakas pa ng kanyang mist. Kaya, talaga siya sa loob ng kwarto nyo. So, maganda siya kapag ikay matutulog, or if you're reading, or if you're relaxing, di ba? Wow. So, na mga palangga, try naman natin na specific color lang. Ayan. Ba't ganun? Iba yung color niya dito sa camera. Parang siyang white, pero in reality, it's actually green. Ayan. You have the option to choose specific color na gusto niyo. So, ito na nga po ang ating item mga palangga, ating mist humidifier. So, based from my experience mga palangga, sobrang tibay niya mga palangga. Wala, hindi siya nagmamalfunction yung kanyang item. At saka, it works properly pa rin. So, maganda talaga siya mga palangga. At saka, maayos. Sobrang cute niya tingnan. So, I hope you guys enjoy watching this video mga palangga. If you do, just hit the like button. At kung may mga questions kayo mga palangga, or if you experience already this kind of product, just comment below. At sa mga palanggangan natin dyan na naka-experience nito, share nyo din mga palangga ako ano yung pinaka-the best essential oil para sa inyo. At ito na nga po nagtatapos ang video na ito mga palangga. Kung napadaan ka lang sa channel na ito, please hit the subscribe button and hit the bell notification button na din para update kayo for our next videos. Ako man inyong palangga si John Paul. Don't forget pala mga palangga to follow us on our Facebook page. Ako inyong palangga si John Paul. Hoping you guys have a beautiful day and have a great life. Hanggang sa muli, paalam!